Hello everyone! Ari kami subong sa Vista Mall. Kag makadto kami ito sa may paluto. Kay may aras sila nga free balloon kag chocolate para sa mga mama. Subong hipos lang kamo kay wala kabalo si nanay. Let's go! Yan. Kaya hindi sa makakas. Ha? Diba? Ang tunay na nanay, inuuna ang anak. Tara! Unfair ako nga gamay ako now. Kaya mo lang Kailangan eh. Alam mo nga, bulak ko ang nito. Ay, wala pa ganyan. Ha? Arin, I love you. Tingin mo yun, nanay. Ano yun? Ano ba yung lutay mo sa ko? Hindi, takto na niya ako. Okay, ready? 1, 2, 3. Cheers! Mama. Happy Mother's Day! Thank you. Ay, in fairness, pasaka ang ako niya nga. Yay! Happy Mother's Day! First time namon nga nagpasara kami sa Vista Mall. Bali amo na ni Subong, gimbakal na ni na. Ako na yung treat mo. Only for you guys. Yeah, only for our dear mother. Here, Mother's Day at Vista Mall. Bye-bye, everyone. Naging newspaper na gali. Oh? Dito isahan. Mom's the world. Mom's the world. Sabi mo sa niya. Sa inyo pag-iwa kami, gagawin how, mga yun, ang among band sa lahat ng pananggaon. Salamat, astas na kapitigan sa Rosalia. Kung mabiro sa Rosalia. Wow, bongga! Ay, saan ko ngayon suksok ang akong bayan? Papa! Chicha! Na-picture man na ba? Bongga! Tutuod din siya yung mga bata na pwede. Ito. Hi! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day to all the mothers in the world. Sa aton yung Mother's Day special, gusto ko lang maghimo review. Kailan tawari ko subong sa CR. Dude, grabe, kanami, gidaya sang Mega World nga cinema. Kabis kanari ka sa CR, do wala ka gid may ma-miss ng anything sa sine. Lang tawa ka, no, ka-clear sang audio. So, sige, pabalik na ko to sunod. Bye-bye! Hi, ma'am! Kamusta ang experience ninyo sa sine? Punga-punga kami sa mga stunts. Wow!
ti ano inyong message sa mga actors and actresses ang movie sa director? Thank you so much. Yeah. Good job.